nakakatakam at masarap na Pakistani biryani, samosa, butter chicken at marami pang iba. Ngayong araw, ang ating food destination ay nagsiserve ng masarap na Pakistani cuisine with a twist. Matatagpuan sa Jobcan Building, BS Aquino Drive, Malaspina Street, Barangay Villamonte, Bacolod City. Welcome to Philistine Resto Bar by Biryani Bacolod. At pagpasok mo sa kanilang restaurant, malinis, makulay, at feeling mo, bumiyahe ka lang sa Pakistan. At dahil trending ngayon sa internet ang mga Pakistani at Indian cuisine, excited na kong matikman ang kanilang masarap na biryani. Presenting ang mga nagsasarapang Pakistani cuisine with a twist ng Philistine Resto Bar. At heto ang ilan sa kanilang mga bestsellers: biryani, goat masala, and butter chicken curry na perfect partner sa kanilang roti and kabos. At meron din silang unlimited signature snack combo for as low as 299 pesos. At excited na kong matikman ang kanilang samosa. Napakasarap nito guys, at meron itong 4 na flavors. Loaded sa filling, napakamiti at sobrang sarap. And this is their Pakistani nachos overload. Sobrang sarap din nito guys. Roti, i-dip natin sa hummus. Astig, namit-namit din guys. Isa pa be, do ka namit to how? At ang kanilang shawarma wrap, mapapasmile ka na lang talaga sa sarap. Parang ayaw ko nang tigilan ah. Kabas, perfect partner and dip sa masarap na goat masala. Kaunta guys, namit ho. At ang kanilang very creamy and buttery na butter chicken curry, perfect partner sa kanilang roti. Actually, pwede din itong iulam guys. O diba, nagutom at naglaway kayo kung gaano kasarap tingnan itong kanilang butter chicken curry. At ang pinakamasarap sa lahat at pinakapaborito ko sa lahat ng Pakistani food ay itong beef biryani. Promise, sobrang sarap nito guys at mapapa-exercise ka sa sarap. At kung hindi ka mahilig sa beef, meron ding chicken biryani and goat biryani. At meron silang promo guys. Pwede mo nang ma-enjoy ang unlimited biryani rice sa halagang 399 pesos. At dahil nabusog ako sa lahat ng kinain ko, ang perfect partner dito ay ang kanilang karak chai. So ano guys, excited na ba kayong matikman ang mga nagsasarapang Pakistani food with a twist ng Philistine Resto Bar? And this is Destination till my next food destination.